Hello, what's up mga kalods, no? So time out muna tayo ngayon sa pagbabiyahe, pagbablog. Mag-uuling kami ngayon. So yung mga uulingin namin yung mga baong natira nung nung pagkukopras. Pupunta na kami dito. So dito yung motor ko, nauna ng bayaw ko kasama ko. Probinsya, naghuhuling kami dito ng bayaw ko. Ayan. Tapos dito yung ginang ko na patanim. Nagsusuyod pa lang ng palayan. Tataniman to mga 2 araw makalipas. Ito naman nagbubunot binubunot ang tanim na pangtanim. Sa baba naman nag-uumpisa na magtanim. Ayan, ito ang buhay sa probinsya.
So ayan, tinambakan lang namin, kaya ito masyado na marami. Maya konti kasi nangyari medyo matagal kasi basa yung bao kasi yung kahapon maulan. Ganito lang siya, isinsin lang siya hanggang manubang baba. Yung bayaw ko umalis, kumuha ng puno ng saging. Yung mga balat kasi nun, katawan yun ng pagsasapin dito sa taas. Ading usok. So ayan, ganito lang yung pag-uuling. Tapos pag naubos na namin lahat yun, tatakpan ng katawan ng saging, tapos lalagyan ng lupa. Ito yung lupa na ipampatakip namin, kailangan hindi siya sisingaw kasi pag siningaw lusaw to lahat. So mga susunod na araw pa namin to hahanguin, papalipasin pa ng isang araw para maging uling na talaga. Yun, ito yung inahakot namin, kunti na lang. Dalawa kasi kami naghahakot ng bayaw ko. Papunta na dito yung usok. Masyado siyang mausok kasi basa yung mga bao. So, ito yung mga bao na to, ito yung mga pinagtanggalan ng nyug na yung gawa ng nagkupra yung karang araw dito.
days later. Yun, good morning. Nakalipas ang isang araw. So ito na siya. Maghuhukay na tayo. Tanggalin na natin yung uling. Yung tatanggalin natin yung lupa sa taas para makuha na yung uling dun sa ilalim na tinakpan. So papalahin mo na. Ayan mga lods, no? So ayan, natanggalan natin yung anahaw, tapos yung bunot naman tinatanggal naman natin, yung bunot ng nyog. Nakita na yung kalahati, medyo mainit-init pa siya. Ayan, injury na, hirap. Sako na itong uling. Update ko na lang kayo kung ilang sako yung sa ating uling. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-subscribe ng aking channel.